Hi guys! Welcome back to our channel. Guys, dumating na yung ating in-order sa Shopee. Bumili! Ito ang sjcam m20 action camera. At ito yung pinaka-una naming camera kasi yung dati namin yung ginagamit is selfie cam sa mga una namin camera. So guys, simulan na natin. Buksan natin kung maganda ba yung in-order namin. Okay! Ano kailangan mo yan? Ay, saan ba? Uy, ito! Puputan mo na. Yun! Nagagalit ka! Ay, dahil nga binag! Ay, ito ba? Umay pa siya. Una natin. Yun! Hi guys, ito na siya. Nandito pa siya sa, ano niya eh, ang tawag dito? Yung case niya na waterproof. Tanggalin natin siya guys, ito. Meron ditong ina-up. Yan. Then i-slide din siya dito. Medyo double lock eh. Kaya yung secure. Yan. Galin mo siya. Papagalatin siya. Yan. Dito sa ilalim. Dito siya. Dito siya. Dito siya. Tapos dito may meron tayo dito. Ito yung on and off button niya. Dalawa siya. Ito yung parang sa camera nito. May sign naman. Then, ito may wifi kasi yung cam para pwede rin siya sa phone kasi siya. Tapos ito yung alam ko yung double tap to para sa settings niya. Yun. Tapos may speaker siya dito. Marami siyang speaker dito. Meron din siya sa ilalim. Tapos meron dito yung battery niya. Slide lang natin siya. Yan. Ito ang cute ng ano. Come on! Yung battery niya. Yung battery niya. Tsaka guys, may kailangan niya ng SD card. Memory. Hindi niyo kasi siya mapapagana kung wala ng memory. Hindi siya magre-record. So, ito yung mga accessories niya. Siyempre, kailangan natin ng manual. Ito yung manual niya. Hindi makikita. Meron siyang, syempre, yung charger niya. Yan, dito yan. So, ito, sa ano to eh, sa helmet. Nagamit siya sa ano. Basta yun. Tapos Ano nga ang gagamit ko sa helmet yan? Ito, pamalit lang siya, kagaya lang din ito na sa ilalim nito. Pamalit lang ito. Bilis siya magpalit. And guys, ito yung takip niya, yung sa lens. Ay, malat. Ito. Yan. Dito yan. And pamunas para sa lens. Then, and para to sa tripod o kaya sa mga motor. Sticker. no, parehas lang. Yun lang po. Saka ito po, hindi namin alam kung ano po yung use nito, pero nagagamit po. Malambot siya. Tapos ito guys, pagkakaparehas lang sila guys, pwede sila sa tripod o sa motor din, gaya na sinabi ni Ate Shaki. Ayan. Tapos ito, di ko alam kung paano to, but bahala na. So, ayan, pare-parehas lang sila. Okay, simulan na natin yung mga kailangan para umpisahan na natin yung paggamit ng
Camera. Camera. First, punta tayo sa Play Store para sa application niya. Type natin na sjcam m20. sjcam m20. Yan. Meron dito ang sjcam zone. Install lang natin siya. Install sjcam zone. Ayan. Install na natin guys. So, yan. Mabilis lang naman Mabilis ang lang naman sila installation niya. mag-install. Hintayin lang natin. So yan guys, patapos na. 92. Yun, installing na guys. Okay. Okay, open. Wala na natin. Open. Open pa rin. Yung wifi niya. Kailangan natin siya i-connect sa wifi niya. Guys, set naman natin yung wifi camera. So guys, ito lang. Long press natin to. Itong power na to. Power button na to. So guys, play natin. Yun. Tapos ito guys, pindutin natin to. Yan. Kita. Yun. Okay na. Yan. Basta meron So, guys, kung ano din. Ko-connect muna natin to sa cellphone. Guys. Ito na. Simulan na rin natin ang pag-connect niya sa phone. Camera. Then, Confirm. hanapin natin. Yan. M20 is I-ano natin ang yung password ay 1, 2, 3, 4, 5. High 5. 8. Yan na. Okay. Nakukunik ba sa Sa dinami-dami. Oh, yun na. Yan po, connected na guys. Napakagaling. Connect Yun na. Ayan na, Guys, guys. ayan na po. Dito. Wag, ako na. Woo! Yan, guys. Yan. Pakita ko kaya doon. Ba't ang itim natin dyan? Oh, ito si Shaki. Nadira. Yo, what's up, yo? Dito ba? Ang ganda niya, guys. Ayan na siya. Bakit may So, dilag? guys, ayan, guys. Ayan, ito kami. Wait, wait. Yan, ayusin mo. Tapin niyo yung mukha ko. Guys, Yan. Yan, guys. napakahusay. Yan, nakakonect na siya sa cellphone. Ganyan. Ganyan yung magiging kalabasan niya, guys. So, bali makokontrol niya yan siya. Makokontrol niyo. Oh, ang puti namin, Okay. guys. Ganda namin. So, yan, guys, yung... Marami kami mapapeke dyan. So guys, bago tayo magpaalam, masya-shoutout muna tayo sa aming mga naggagwapuan at naggaganda mga pinsan. Una na siya na si Lawrence Antonio. At si Robile, yung baby namin cute-cute. At si Andre na napakulit na bata. At may dumagdag na isa. May bago din kaming pinsan na si Athena Jane. Si Tintin. Yan, si Baby Tintin. Pero meron pa yung mga friends din namin na tumututok sa amin. Shoutout nga pala sa'yo, Ira Lotok and Dana May. Sa mga kaibigan ko na nanonood, Sherlyn Salahog, si Reng at si Dana. Sa akin naman ay si Rubilin, aka Rub, and Michelle Ann Alamig. So guys, dito na nagtatapos ang aming vlog. Maraming salamat at sana may natutunan kayong araw na to. Bago yan. Sa mga gusto pang magpa-shoutout, comment down below. And dapat nakasubscribe na kayo, ha? Huwag nyo kakalimutan niya guys. So guys, bye-bye! Bye-bye!